Isinalang na sa Pampanga Testing Center na nasa laboratorio ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital ang mga confirmatory test ng mga pasyente sa lalawigan. Sila ang mga confirmed cases na kailangang ma-update ang estado kung negatibo o positibo sa virus matapos ang mahabang gamutan. Ayon kay Dr. J. Rivera, OIC Provincial Health Officer ng Pampanga, 18 pa ang kailangang mabigyan ng confirmatory test mula sa 79 na confirmed cases as of May 12. What we're testing right now, number one, yung mga confirmed cases natin na unfortunately, na-confirm sila na positive pero awaiting sila ng results ng negative or, again, unfortunately, nag-positive pero hindi na sila na-test again kung kailan sila nag-negative. So, yun ang gusto natin ngayong ayusin para makita natin na yung mga ating mga confirm, ano ba nangyari sa kanila? Sila ba ay nag-recover na? O sila ay positive pa rin? Nakasalang na rin ang mga suspect cases. Sa 924 na mga kaso ay 467 pa ang kailangang iproseso sa PCR testing. Ikatlo sa linya ng mga prioridad ang mga health workers. Subalit maaari na raw kunan ng swab ang individual kung may nararamdamang mga sintomas. Wag mag-atubili. Pumunta dito sa Diosdado. And then we have one full wing in New Clark City and here in Diosdado, specifically for our health workers. So sila yung ma-admit, sila yung masaswab ng libre. Nilinaw din ni Dr. Rivera na lahat ng magpapatest ay kailangang ma-admit. No, wala na sa protocol natin ang quarantine. Ibig sabihin lang nun, kung ikaw ay symptomatic, kailangan ma-admit ka. Kailangan maswab ka. Kung ikaw ay negative, uuwi ka. Kung in 2 days lumabas ang resulta, uwi ka kagad. Wala nang 14-day quarantine. Kasi ginagamit natin ay PCR. Ito yung swabbing na. No? May 10,000 testing kits ngayon ang lalawigan para sa kinakailangang isa sa ilalim sa swabbing at PCR testing. Kasalukuyang isinasagawa ang swab test sa Diosdado P. Macapagal Memorial Hospital na may 60 to 70 swab test capacity kada araw. Posibleng madagdagan pa ang swabbing center kapag naayos na ang swabbing station sa Mabalacat at Angeles City. May swabbing team ang Pampanga na binubuo ng 20 certified swabbing personnel. Mula sa swabbing ay kailangan ding maingatan ang encoding at biosecurity ng mga swab sample. Meron tayong sarili nating certified swabbing team. No? We have 15 man and woman strong na medical technologists na merong executive order that feature-aided na sila ang magsaswab. May nakaabang din ng mga swabbers ang mga rural health units kung kinakailangan tumulong sa pagkuha ng swab samples. Pagdating naman sa contact tracing, aktibo na umano ang Public Coordinators Task Force na sanay na sa ganitong trabaho. Ito yung ating mga dating public health coordinators sa TB program, sa dengue. So inactivate ko ni Governor. So sila ngayon in touch with PESU at RHU. Sila ngayon ang nagko-contact tracing sa mga yan. 1,000 test ang kapasidad ng Pampanga para makapagsagawa ng testing kada araw. 48 oras naman ang hihintayin para makumpirma ang mga resulta mula sa nakolektang swab sample. Diyan Lalumbang Parungaw, CLTV 36 News.